So yun mga karakrakan, sabay-sabay nating pag-aralan ang kantang Ilisi ng River Maya. So para sa mga baguhan, sabay-sabay nating pag-aralan yung chords niya. Madali lang to mga karakrakan, madaling chords lang siya. So para sa mga baguhan, madali lang siyang matutunan. So yun ang pag-aaralan natin. So tara, umpisahan natin. So yung intro niya mga karakrakan ay dito sa G. Bali dalawang balikan lang siya, ay apat na balik. So G, tapos D, D sus, E minor, tapos balik naman siya sa D. So yun lang, no? Apat na beses. Yan, G, tapos D sus, tapos E minor. So yung dalawa mga karakrakan, iiwan natin to, yung ganyan, no? Dito, iiwan natin to. Tapos E minor, yan, ganyan. So, tapos D. So yun bali yung katunog niya ng original. So yun, ganyan lang, G, tapos D sus, E minor, tapos balik sa D. Yun. So apat na beses. So tutugtugin natin yung bali intro niya. Ganyan lang mga karakrakan, Tapos dito naman tayo mga karakrakan sa umpisa ng kanta niya. So dito ang magiging chords niya ay ganun pa rin. So G, tapos D sus, E minor, tapos D. Kung mahirapan kayo na mayroong dalawa na laging nakadikit o laging nakadiin, pwede nyong tatanggalin to at yung easy na chords lang. So itong ganito, G, tapos yan, tapos E minor, tapos D. So yun. So balikan ito, kakantahan lang natin pero hindi natin gagayahin yung original na tono dahil aram nyo na. So yun, ito lang. Tayo mga karakrakan sa chords ng chorus niya. Madali lang. So ang ginawa ko dito ay yung simple lang na chords, yung C, G, E minor, G, C, E minor, D, balik naman sa G, C, A minor, C, tapos E. So yun mga karakrakan, so subukan natin na tuloy-tuloy yung pagtugtog niya. So ganito lang. Tapos dyan, balik naman tayo sa intro ng chords.
dalawang bisis, ganito lang. So yun lang mga kakrakan, ano, madali lang siya. Yun lang, madali lang. Tapos balik naman sa kanta. Sa ganun pa rin, kung anong chords nung umpisa, pagkanta, yun pa rin ang gagamitin. C, tapos D sus, D minor, tapos D. Balik lang. Tapos D sus naman, tapos D minor, tapos D. Yun lang, babalik-balik lang siya, no? Tapos yung pattern ng pag strum niya, kung di nyo kaya yung up, down, ang ginagawa ko mga kakrakan ay parang ganito lang. Pwede rin siyang down, up, down, up, down, up, down, up. So ganyan lang, ano, kung hindi pa kayo masyado sanay sa pag-strum. So yun lang ang ginagawa ko, down, up lang. So yung ganun lang mga kakrakan, para madali lang. Pwedeng down, up, down, up, down. So susubukan nating i-strum natin na down, up lang, o up, down na sunod-sunod. Tapos isusunod-sunod natin yung chords niya para maririnig nyo na pwede rin gamitin yung ganun lang, no? So ganito. So ganito lang mga kakrakan, ano, yung sa adlib niya na chords. C, tapos D, tapos E minor, tapos D, tapos C, tapos D, tapos E, tapos E, tapos balik na sa chords ng intro. So ganun din ang pattern ng kanyang pag-strum. So ganun lang kadali mga kakrakan, ano, ay yung chords ng kantang Inisi. So sa intro niya, 4 lang na chords. C, tapos D sus, E minor, tapos D, tapos yun, 4 na beses balik-balik yun. So napakadali lang, madali lang matutunan sa mga baguhan. So yung pattern ng strum niya, huwag nyo lang masyadong biglayin ang sarili nyo kung hindi kaya susundin yung original. So yung gagawin yung pattern ng strum niya ay pwedeng down, up, down, up, down lang muna. Tapos yun. So yun lang mga kakrakan, ano, pwedeng down, up, down, ganun lang yung pinakasimple niyang paraan kung hindi pa sanay yung kamay nyo mag-strum. So kung hindi nyo kaya pang gayahin yung pattern ng original, so yun lang muna ang gagawin nyo. So down, up, down lang muna, yun, yan. Tapos isa E minor, tapos D. So yun lang, ganun lang mga kakrakan, ano. Simple lang na kanta, 4 na chords lang yung intro. Tapos yung sa chorus naman niya,
napakadali lang. Kailangan lang balik-balikin kung para masanay ang daliri. Ganun lang kadali. So, pagkadali lang pag-aralan yung kantang Ilisi. So, ganun lang kasimple. So, maraming salamat mga kakrakan. So, paki-subscribe na lang po sa aking YouTube channel.